Hello guys, si John po ito sa Sulit Unlock. Today, isi-share po natin yung uh, tanggap natin na iPhone X na hindi mag-activate po. Dahilan po nito, nasmash po ito ng may-ari habang naglaro ng ML po. So after that, hindi na po siya nag-function kasi sira na po yung board niya. Actually, yung mga iPhone X po, 2 layer kasi yung pinapatong po yung board nila. So pina-exit nila. So, pag mga nahulog o nabagsak po, kadalasan matanggal yung pads niya doon sa second layer na board po. So, hindi na po siya mag-contact doon sa first layer. So, may mga malfunction po na mangyayari sa cellphone natin. So, sa issue na ito, ayan, may mga pads po siya na naiwan dyan. So, yan po yung dahilan kung bakit hindi siya mag-activate. So, ang ginagawa ko dyan, so ayan, yan po yung second layer niya. So, natanggal siya. Second layer po na board yan. So, ang ginagawa natin dyan, actually, sobrang hirap niyan. Lagyan natin yung paa, tapos lagay ulit. Mga ilang oras din yan matatapos. So, yung video na to, sinishortcut ko lang para mapakita ko lang. So, ayan, tapos na po yan. I-testing na po natin. Bago natin ina-assemble, tinicheck natin lahat yung resistance niya, yung supply niya, lahat-lahat para hindi na magbalik-balik po. Kasi kailangan mas mahirap to gawin kaysa ibang model eh. Di tulad ng mga 7 plus below. So ayan, activated na po siya. Ayan, dire-diretso na. So guys, pag gusto nyo pong magpagawa, pwede po kayong mag-click doon sa description po. Ilagay ko po yung link namin sa Facebook page namin doon. Ilagay ko doon. Actually, yung tinatanggap namin ayusin yung mga Apple products na po. Pwede po kami mag-ayos ng MacBook, iPad, mga iPhone po. Apple lang po yung inaayos namin. At kung gusto nyo pong matuto o magkakuha ng mga idea po regarding sa Apple Repair, pwede po kayong mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Salamat. Have a nice day.